Ngayon, i-start na natin. Tignan natin kung mag-i-start. Yan, okay. I-start, yan. Good. Yan. Tapos ito yung engine niya. Kanina kasi kaya ang tagal mag-start, may hangin pa yung mga injector. Kaya hindi ka agad nakabigay ng gasolina. Pero ngayon one click eh. Sana nga, yung throttle body. Good. Pasin natin itong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Ngayon, magbabaklas tayo ng fuel pump ng Altis. Ang problema nito ay may time na hindi mag-start kaagad, pero nakakailang attempt nag-i-start din naman. Ayun ang problema niya. Kaya magde-decide tayo magpalit ng fuel filter. Ito, nabaklas natin tong fuel pump assembly niya. Ang nakita natin is itong hose niya nakabaluktot and then butas. Yan, makikita nyo. Kaya yung fuel pressure niya hindi buo dahil dito. Kinakapos ng fuel, tendency nun hindi mag-start na maganda. Yan. Papakita ko sa inyo yung kapag nag-start na siya na maganda. Air niya. Ito, kulay itim. Hinugasan lang natin. Kasi kung bibili ka nito, assembly nito, motor. Kasama to dun eh. Hindi ka naman pwede. Pala dyan, nasa 12,000. Abaan? 12,000 assembly. Original. Patanaw din natin. Mayroong pinakamababa yung 8,000. Ewan ko kung... Replacement yun? Ha? Replacement yun, sir. Oo, yung ano, ang Lucas ang company. Lucas? Oo. Baka baklasin ko sana yan. Wala man akong gamit. Kaya ko maghanap pa sa, nagbablog sa Facebook. Marami ako nakikita, mga Cavite, malapit lang. Ngayon, ito guys, ngayong hose yan, kung makikita nyo. Damage siya dito. Yan. Ngayon, nakabili na tayo ng bagong hose. Ito yung kakabit natin. May fly yan. Yun yung naging cause ng kanyang hard start. Kaya nga ito butas. Tapos kapag pinupull tank daw ni sir nag-go one click. Ngayon kapag nangangalahati na daw yung tanke ng laman, nakakailang attempt bago mag-start kasi nga kapag full tank siya naabot niya pa yung butas. Pagpalagay natin yung full tank abot hanggang dito. Ngayon pag nangalahati na siya dito, hindi na umabot dito yung gasolina. Kaya hindi siya mag-start kaagad. Ayun yung tendency niya. Yan, nililinisan na rin natin itong fuel pump para maganda pagbubalik. At itong strainer niya malinis na rin. Nilinisan natin ito, naluglugan para okay. Papakita ko sa inyo yung pag-start natin kung mag-work na siya na maganda dahil hindi nga mag-start na maganda. Hard starting. Ang model nga nito ay Corolla Altis. Yan. Syempre bago tayo mag-diagnose dapat i-scan muna natin kung walang lumabas sa scanner. Possible mechanical problems katulad ng nito, hindi naman to censored. Yan, tendency nito hindi mag-a-appear sa scanner yung problem na to kasi wala namang sensor tong hose para masense niya kung butas ba, di ba?
Ayun yung mga possible causes na hindi nakikita sa scanner pero may problema. Ibig sabihin, possible mechanical problems. Usually naman kasi ang nadedetect ng scanner natin ay yung mga sensor, yung electrical parts, ay yung nakikita sa scanner na nag-appear as fault code. Na nagkakaroon tayo ng basis para ma-troubleshoot yung sasakyan. Kung wala namang lumabas sa scanner at may problema, manual diagnosing gagawin natin kasi wala tayong nagiging basehan eh. Yung mga possible cause ang titignan natin. Ano bang nagiging possible cause kapag hard start o no start? Madami. Pwedeng electrical problems, pero kung electrical problems at hindi nga lumabas sa scanner, possible mechanical problems. Katulad na lang nung isang vlog natin na Hyundai Tucson na hindi siya mag-start, walang madetect sa scanner. Pinato, galing Bataan pa, nung madala dyan sa Bataan, pinagawa, at nung makita natin kung anong problema, siguro nag-troubleshoot din ako ng mga halos 2 oras bago ko nakita yung problem kasi pinagdudahan ko muna yung susian pero napakabago eh. Kaya meron namang gasoline, may supply ng gasoline, meron din namang supply ng kuryente dun sa ignition coil, sa spark plug. Problema, hindi siya mag-start. Ibig sabihin, ano pa yung ibang factor na maging cause kung bakit hindi siya mag-start? Katulad na lang ng throttle body, yun yung maduming part ng throttle body. Ayun, binagyan ko lang kayo ng idea kung paano sa troubleshooting. Katulad nga nito is fuel system ang naging problema. Nag-i-start siya pero nakakailang attempt bago mag-start. Kaya we decided na to check the fuel system. Yan. Okay guys, naikabit na natin tong fuel pump, then i-start na lang para malaman natin kung mag-work siya. Pero tingin ko sir, hindi ka agad mag-i-start ng una yan kasi na wala yung pressure eh. Pero maobserba natin yan sa pagpatay ulit tapos i-start. On nyo lang muna sir para mag-circulate yung pump. Isang ganun lang sir? Hindi, yun mo lang. On mo lang. Ay, ganyan sir? Oo. Sige sir, start nyo na. Okay, start nyo lang. Okay, bombahin nyo para mawala yung hangin sa loob. Okay, bomba. Bitawan nyo sir. Anong reading nya? Hindi naman nangangatal. Yung dito? Yung RPM hindi naman. Mataas naman, mataas. Mataas naman. 5 no? Paanda rin lang natin na saglit, tapos patayin ulit. Para mawala lang yung hangin. Gusto sumakay. Sige sir, patayin nyo. Start nyo ulit. Mukhang maganda. One click Sige sir, patayin nyo. Start nyo sir. Okay. O yun. Ayos na yun. Butas lang ako. Ayos. Kaya pag full tank siya, nag-i-start eh. Ibig sabihin yung sa part na butas na nasusuplayan pa rin ng gasolina. Okay na. I-road test pa natin, sir? Oo. Oo. Hindi, kasi lalo na yan, buo ang pressure ng fuel. Kasi kahit patayin mo siya ng, di ba, patayin nyo, start nyo ulit, ayaw din nun, nakaraan, di ba?
Hindi sasabihin na pag malamig lang. Oo, ibig sabihin hindi electrical parts. Kapag ganun kasi, kapag uminit tapos pinatay nyo, hindi mag-start. Minsan electrical parts. Nag-iinit yung sensor, nag-iinit yung mga relay. Okay na to. Tsaka ito, konting apak lang sa na ano na, nagal agad. Naigtad na.